Hello, what's up mga friendship? It's me again and in Arsal, and welcome back to my channel. And yes mga ka-friendship, isa na namang DIY vlog ang gagawin natin sa araw na to na tsak na makakatulong sa inyo. So, just keep on watching and don't forget to do this. And this is it, pansit! Subukan na po natin kung gagana siya.
So, meron na tayong Improvise glue gun. Glue gun na magagamit natin in case of emergency. So, it's shout out time! Shout out po tayo sa ating mga kaibigan, sa ating mga friendship na patuloy na sumusubaybay sa aking mga videos at sumusuporta sa aking channel. So, shout out po tayo kay Miss Riz Jewberry Tart Baste. Shout out po tayo kay Miss Arlene Andaliaza. Hi! And kay Miss Angel Joy Ida. Hello po. To Miss Jean Baste Matingar. Hi, keep on studying. And also to Miss Sinya Matilda Picoro. Thank you for supporting me. To Miss Lizzy Girl Liz Cortodo. Maraming salamat sa patuloy na panonood sa aking mga video. And to Miss Ivik Hamero. Thank you sa pagsubaybay sa akin. And may pahabol pa mga friendship. Si Miss Shona Piernato Rojero. Hello. And how do we pronounce this girl? Shwe Matingar. Yan, kapatid yata to sila ni Jean Matingar. So, shout out po sa inyo. And then, to Miss Eden Isado Cernio and to her Nanay Mien na nasa hospital ngayon. Get well soon po, Nanay Mien. And to Miss, wait lang, medyo malaki kasi ito siya. Kasi meron siya ebidensya. Ito siya. Ayan. Piling Corpin. Pilin Kabato Corpin. Shout out sa iyo at sa iyong baby brother na si Neil Corpin Picoro. And shout out din po pala kay Miss Jeneline Oranyo. And last but not the least, last but not the least, Miss Athena Chagan. Maraming salamat po sa pagsuporta sa akin, sa patuloy na panonood sa aking mga video. Sana po ay pagpatuloy nyo yun at i-share nyo po ang mga video ito para po makapagbigay tayo ng ideya sa iba pang mga tao. And once again, thank you po mga ka-friendship sa pagtutok sa ating video. Sana po ay may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa ginawa nating DIY Improvise glue gun. And until next time, see you again sa susunod nating video. Maraming salamat.